ng araw ang ibabahagi ko ngayong araw ay tungkol sa editorial. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ang mga detalye ng nakapaloob dito. Maaari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman ay sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood! Tulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay tungkol sa editorial. Ang editorial ay nagsasaad ng pagpuna, panunulig sa pagtuturo, pagpapaunawa, pagbibigay puri, pagbibigay kahulugan sa napapanahong balita at kumakatawan sa paninindigan ng buong patnugutan at pahayagan. May tuturing na ambag sa pakikipagtalo ukol sa napapanahong issue. Editorial ay may apat na mahalagang bahagi. Ang una ay pamagat o title or headline, ang ikalawa ay simula o lead, ang ikatlo ay katawan at ang ikaapat ay konklusyon o wakas. Unang bahagi ng editorial ay tinatawag na pamagat, title or headline sa wikang Ingles. Ang una ay pamagat, tandaan na sa paggawa ng pamagat ng editorial, dapat nakakukuha ito ng atensyon ng mga mambabasa. Ikalawa naman ay simula o lead. Dalawang bahagi ng editorial ay tinatawag na simula o lead. Di tulad ng sa balita na itinuturing na puso ng kwento ang lead, sa editorial ang puso ay maaring nasa gitna o wakas depende sa kapritsyo at estilo ng editorial writer. Mas may kalayaan ang manunulat ng editorial na maging malikhain kaysa manunulat ng balita sa pagsulat ng lead. Maaring isang makabuluhan at makatawag pansing pangusap tungkol sa paksa o isyo na mapagtatalunan, matatalakay o pagsasalaysay na nagahayag ng suliranin o isyo. Pwedeng gagamit ng newspeg, isang maikling pahayag tungkol sa isang balita na pinagbataya ng editorial o napapanahong isyo na nangangailangan ng agarang solusyon. Ikatlong bahagi naman ng editorial ay tinatawag na katawan. Para naman sa katawan, naglalaman ng mga basic facts, mga sanhi at bunga sa likod ng mga pangyayari, sitwasyon at argumento. Nilalahad sa bahaging ito ang mga detalye ng mga katotohanan tungkol sa issue. Kalakip ang opinyon o prinsipyong pinapanigan ng patnugutan o ng buong pahayagan. Para naman sa ikaapat na bahagi ay ito na ang tinatawag na konklusyon o wakas. Konklusyon o wakas ay naglalaman ng pinakamahalagang kaisipan, tagubilin, mungkahe o direksyon na maaring payo, hamon o simpleng buod ng akda. Narito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Editorial, dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam! Paalala, ang wikang Filipino ay mapagpalaya at tinatin itong gamitin, mahalin at mas paunlarin.